Okay guys, welcome back to our channel. Panibagong video ulit. Ang gagawin natin is yung Toyota Avanza. Hindi daw mag-start. Yun, pupunta natin dito lang sa Dasmariñas, Cavite din. Tara, samahan nyo kami ni driver mechanic. Kami dalawa lang. Okay. Stay tuned lang kayo dyan. Nasa Montalban na tayo. Guys, welcome back to our channel. Yan, ang naging problema nga is yung map sensor. Ito. So, nandito tayo ngayon sa Piñan, Laguna. Guys, ang naging problema nga nito ng Toyota Avanza is itong hard starting. Kaya naman siya naging cause ng hard starting dahil yung makina napapasukan ng tubig dahil dito sa air cleaner nya. Yan, makikita nyo yung bakas ng tubig kapag umaapaw yan dito sa gilid, dumediretso siya dito sa air cleaner. Yan. Kaya kung makita nyo, ito yung tubig nya. Ngayon kung umapaw dito at dumiretso dito, papasok sa makina, kakalawangin yung makina at mag-hard starting. Then ito, kita nyo, kung makikita nyo dito sa tambucho, kanina napakalakas ng usok nito, pero hanggang ngayon may natulo pa rin tubig. Yan, kung makikita nyo, ang dami yan, tumutulo, di ba? Usok nyan. Kasi ito yung issue ng Avanza, kasi yung design ng air cleaner box nya is direkta dito na tumutulo sa galing sa windshield, then dumediretso dito sa ayan o. Ayan, umapaw dito. Pag umapaw dito, dito sa gilid pupunta, babaybay dito, babaybayan, pupunta siya dito. Yan, yun, tutulong ngayon dito yung tubig. Ayan, pag umapaw dito, pupunta ngayon dito. Kasi itong mga nakaraan, kasi nung nagsisimbang gabi nga daw sila, nagagamit daw simbang gabi to. Then nung kinabukasan hindi na magamit, kasi tingin ko nung bagyong Odette ito nangyari, di ba, tag-ulanin on, kaya kinabukasan yun nga, napuno na ng tubig yung makina. Di hard starting, kapit yung mga piston ring dun sa liner. Ayun. Kaya ito, na-share ko lang tong issue ng Toyota Avanza. Sana nagkaroon kayo ng idea bago kayo bumili ng Toyota Avanza, kasi syempre bilang owner, kailangan natin alamin yung mga common issue ng sasakyan, kung alin yung gusto natin bilhin. Ito nga, tinest nga namin yung battery, okay naman siya. Nung itest natin ng battery tester, okay, then ginamp start natin, ganit pa rin. It means may problema dun sa engine. Kasi si starter, tingin ko kasi malakas. Inikot ko yung niya, yung crankshaft. Okay naman, lang naman, medyo maganit. Ayun yung kita ko kanina, medyo maganit. Kaya yung starter, hindi kaya din paikutin yung makina. Yun lang ang na-share ko sa inyo, dahil para magkaroon tayo ng idea. Syempre ang travel mechanic, sharing is caring yan sa mga car owners. Ito, sabihin na rin natin to kina ma'am na ipa-PMS, kasi may iba pa siyang issue. Ayan, mga leak, then delay yung acceleration. Syempre linis yung buong system, mga sensor, then palit spark plugs, then na road test din natin to para malaman natin kung ano pang ibang issue para makondisyon tong sasakyan. Salamat sa panonood, at kung di pa kayo nakapag-subscribe, like and share, and please subscribe, then click notification bell button para ma-update kayo sa mga susunod nating video. Thank you.